na kailangan po yung ating namamahala, ang director ng CRAW. Ito yung CRAW. I-explain lang natin. I-explain nila in detail. Climate Resilient Agriculture. Tandaan ho din yun. Climate Resilient Agriculture Office. Kasama ho natin ang director, si Agnes Miranda, at kasama din ho natin si Miss Ella Baltasar, Senior Planning Officer ng CRAW. Wala ho dito pero nandun ho yung isang kasama nila, siya yung finance officer ng opisina. Okay, ganito ho. Alam ho ninyo, ako lumaki sa isang farming community. Alam ko yung buhay ng farmer. Alam ko din ang buhay ng fisherman. Sila po madaming problema, pero nadagdagan pa ngayon ang problema nila dahil they will have to make adjustments. Yun yung tinatawag nilang resilient. You have to be able to adapt to new situations. Kailan sila mangisda? Saan sila pupunta? Apektado ng klima. Ano ang itatanim ng farmer, saan niya itatanim at paano niya itatanim, klima din ang may impact. So, kung makikita po natin mga kaibigan, may mga bagay-bagay na kung minsan nagtutuon sa kapasidad ng farmer para o fisherman para sila po ay maging adequate producer ng ating pagkain. Sa akin po, kung mayroon hong bida talaga, excuse me, it's not to put down all the other professions. It's important. Unang-una ho, yung nagbibigay sa atin ng pagkain. Hindi ho po pwede. Sa akin lang po. Na dahil sa ibang bansa, they produce, assuming lang, rice at 100, and we produce here, ang cost let's say 200, hindi na tayo magtatanim at bibili na lang ho tayo. No. Dahil kailangan natin ng food security. Ang ating opisina na pinag-uusapan ngayon ay sila po ay nag-iisip kung paano tutulungan yung producer, yung farmer o yung fisherman. Paano tutulungan yung mga tumutulong sa kanila para sila po ay magkaroon ng productivity na natutuon o para sa atin lahat at tinutulungan din ho sila paano sila mag-market ng kanilang produkto at sa akin ho, tinutulungan nila tayo, mga consumers, para mayroon tayong makain. Mga kaibigan, nandito po si Agnes, nandito po si Ella, tanungin ko immediately, para saan ho ba talaga itong CRAW? Kasi yung CRAW parang uwak na CRAW. Oo, maingay. Dapat lang para mapansin. Climate Resilient Agriculture. Sige nga po, Agnes, please. Maraming salamat, Manong Oka. Ang pong CRAW ay isang ad hoc office ng Department of Agriculture na nagmamanage at nag-oversee para po sa mga capacities and resources ng Department of Agriculture para maisulong niya ang Climate Resilient Agenda. Ang Climate Resilient Agenda po ito is we are building resilient communities at ang itinuturo po namin dito is yung adaptation and mitigation measures para po maging handa sila sa pagbabago ng panahon. Yun nga po yung sinabi nyo, napaka-importante po. Deal with all the other sectors para mas matulungan yung farmer. Actually po, we deal, hindi po kaya ng Department of Agriculture para po matugunan po yung mga pangangailangan ng mga farmers and fishers. Pero dahil po sa Local Government Code of 1991, na-devolve po kasi extension function sa local government unit. So ang hangganan po ng DA ay RFOs. Kaya po talagang regional field offices po natin. Kaya po kasama talaga at mahalaga po ang parte ng mga local government units kasi po kaantabay po namin sila sa pagbibigay ng tama at angkop na serbisyo para sa ating mga magsasaka at mangingisda. In effect, alam nyo, naging local government official ako. Hindi ko nasasabihin kung paano, no? But it took me a hard time, no? At that time, na-devolve na nga yung sa
pero yung aking mga tao, hindi nila alam kung anong gagawin. Do you give special training now or Opo. then Opo. sa mga LGU personnel para sila po ang magiging, excuse the term, kasangkapan Opo. na sila po ang makakatulong directly sa farmer? Opo. Please. Opo, Manong Oka, katuwang po talaga natin sila at ang responsable po sa Department of Agriculture, yung Agricultural Training Institute, ito po yung training arm. Tinitrain po natin yung mga local government units. Local government units, kinakapacitate po yung mga farmers and fisher sa mga napapanahong din pong teknolohiya na kailangan nilang malaman. Kasi ang teknolohiya, hindi po static ito. Kailangan po yung pagbabago rin na naangkop po sa mga research and development, etc. So sila po ang katuwang po natin ng ATI sa ating regional field offices, LGUs, tapos po sa mga farmer and fisher folk beneficiaries natin, Manong. Alam mo, Agnes, si Shari, my partner here, kasama niya kayo nagtrabaho sa crowd before. So, mamaya pababayaan ko siyang himayin lahat yung mga ginagawa ninyo para makita at madinig ng ating mga kababayan kung ano talaga ang ginagawa at madami ang ginagawa ng gobyerno para sa magsasaka at sa mangingisda. Ella, tanungin nga kita. Yes, yung bang, you will have to be honest with me, doon sa ginagawa ninyo, ano sa tingin mo ang kailangan pa ninyo para mas maganda, mas effective ang pagtugon ninyo sa mga pangangailangan ng farmer? Just from your perspective, ano pa ang kailangan po ninyo? Sa ngayon po, na-prove na namin yung approach. How do we reach out hanggang dun sa baba to build resiliency? May mga pilot projects kayo for Pilot this? po yan. May 269 projects po kami all over the country. All over the regions? 73 provinces. Wow, Opo. okay. So ito po yung kailangan naming palakihin, scale up. So yun ang kailangan nating, kasi for adaptation to be effective, dapat hindi lang sa isang lugar, kundi mas marami ang gumagawa. So yung maliliit, yung 269 na yan, dapat dumami sila para talagang mabuild natin ang resilience. Ayaw ko maging makulit, no? But we'll have to particularize many of the things kasi may mga nakikinig sa akin. Paano yun nasa mountain kami? Paano yun nasa delta kami o malapit kami? In other words, yung environment nila for production ay magkakaiba. You have also different formulas for this? Yes, sir. Opo, Manong Oka. Meron po kaming, hindi po yan suntok sa ban. Science-based po ang ating approach. Science-based. Opo, Okay. meron po tayong tinatawag na National Color-Coded Agricultural Guide Map na tinutukoy kung ano yung mga suitable crops, ano sa isang area, anong crops ang pwede, at ano ang kinakaharap na climate hazards nito. So that matutukoy natin ano yung ibibigay nating intervention. Bukod pa po doon, hindi lang sa hazards at saka klima, kundi yung kakayahan din. Ano yung capacity nung lugar, nung tao, nung gobyerno doon, lahat nung nado, adaptive capacity, yung tinatawag naman nating vulnerability analysis. Alright. So dapat matukoy natin yun. Alam mo, Shari, that's Yes, very ano? important to me. Kung ako ay farmer, assuming lang, I'm a small lot farmer, ang aking tinatanim ngayon, assuming lang, is rice. No? So dahil sa mga adaptations na mangyayari, baka tagtuyot or whatever, I cannot plant as much, as many times as I can. Pupunta ako ngayon sa aking agricultural technologist in the town kasi hindi ako makapunta sa inyo. Or, is it possible for the farmer to be in touch with you directly? Is there such a, shall I say, access mode for a farmer to go to you directly? Well, as Amia Village po, grupo po ito. So, it's not individual farmers we're talking about and helping. Isang buong komunidad po I yan. get it. So, ang tulong po ng pag-identify dyan, pupunta kami sa LJ, papakita namin, ito ang kinakaharap ninyo, ito yung vulnerability ninyo. So, si LGU mag-identify ngayon kung sino ang areas na pwede natin. So, yung sensitivity analysis of the area and of the capacities of the farmers there, LGU yun.
Pero na-training ho ninyo. You give them the We present to them the science. We Okay. prepare Okay. the analysis. Alright. So dito, balikan ko yung aking example. Go ahead, Pano. Mukhang hindi na natutugon na mag-plant pa ako ng rice. Would the advice be, siguro magtanim ka na lang ng kamote or corn or whatever. Is that available to my local, shall I say, connector to you, yung LGU? Opo. Kasama po yun. At sa decision making po, kung ano ang itatanim, dalawa po tayo, yung farmer at saka kami. Kasi titingnan natin ano yung ginagawa na nila dati. So sasabihin nila, Very good. hindi na po pwede. So meron kaming idea o meron kaming ibang technology, ipapatest natin sa kanila yan. Okay. Hanggat sa makita nila na, ay, akma pala ito. Alam niyo po yung farmer, wala naman silang investment para Yes. sa testing kasi hindi mahirap sumugay. I was about to ask, tatanungin ko kayo kasi assuming lang ng advice, Agnes, mag-shift ka sa isang produkto na mas maganda, tutulungan ka namin, we will assist you, and we will even help you in marketing. Is that available? That is the approach po ng AMIA Village. It's an integrated support services provided in that community, more or less 100 hectares or 100 farmers in a community. Mayroon akong tatanungin. Palagay ko, ituloy-tuloy ko na ito. So, since I have a new product, a new ways of planting it, etc., I will have new relationship with the supply chain here. Yes. Anong fertilizer na kailangan ko, anong technology na kailangan ko, hindi ko na kailangan yung thresher, iba ang kailangan ko kasi corn ang itatanim ko, etc., etc. Gusto ko lang ma-assure na ating mga farmers and even the fishermen na they will have their own particular problems na ito may pagtugon yung inyong opisina with the help of the local government units and maybe even the private sector. Of course po. Yeah. Mayroon lang akong last na itatanong na, So, kung tayo po ay mayroong programa para maging maganda ang productivity ng producer, which is the farmer and the fisherman. Is there an assurance na in the next 3, 4, or 5 years, mayroon pa yung farmer na meron pa matutulungan ninyo? In other words, we will have, there has to be a component of the whole program that will promote farming as a, hindi lang profitable, as a necessary, important profession, just like an engineer or a lawyer or a doctor. Nasabi ko ito, Ella, Agnes, dahil sa tinagal-tagal ko na sa public square, wala pa akong nadinig na guest speaker doon sa elementary. Ang guest natin ay a successful doctor o diplomat or public officer, yung successful farmer. We are not promoting, it seems to me, we are not promoting the values of good, proper, the importance of farming. In the context po namin sa AMIA, marami na po kaming nakausap at nakita talaga, yung mga farmer naming beneficiary, yung mga anak nila ay nag-enroll sa agriculture, na-inspire dahil sa ganong Isang konkreto po yan yung aming AMIA sa Benito Solivenza, Isabela, na yung anak niya ay nag-graduate ng agriculture. Ngayon, siya na rin ay kasama dun sa grupo ng AMIA Village. So they're promoting also the values that you are... Yes, opo. Mayroon ka bang success story? Gusto kong makadinig ng success story. Meron po kami. Doon sa mga ginawa. Please, Ella. Yung isa po namin sa Bicol, sa Horoan, young farmer po siya. Isang young farmer siya at natulungan din po together with other programs ng DA. Pero siya ay kasama doon sa village. Tag-champion siya sa regional. Mayroon siyang award. And then yung kanyang yun lang simpleng litsugas na hydroponics na ngayon ay sinusupply sa ano nga ba yung kanilang
parang SM doon. Sorry. Oo. May buyer sila na supermarket. Yun ang kanyang pinagdadalhan ng kanyang produkto. At siya po ngayon ay, ayun nga, isa siyang babae pa ito, no? Babae Wow. siya. At naging Farmer mother. babae, ha? Opo, at Wow. bata po. At bata. So siya yung isa sa mga marami namin. Siguro kunin natin siya maging guest dito sa show. Pwede po. To actually promote farming. Yeah. Pero babalik ho tayo mga kaibigan, madami hong success stories na sasabihin ho si Ella at saka si Agnes at sila po ay itutulak ni Shari later on kung paano natin mapapalawak ang agenda ng CRAO. Opo. Climate Resilient Agriculture para sa mga consumers this time. Hindi lang sa mga farmers and fishermen, but para sa mga consumers. Tayo po. Babalik ho kami. Kung tayo po ay umuutang para ito i-invest ko, so I will have a full range of producers of food in my country. Opo. Papayag ba kayo doon? We already have young farmers being inspired po by our program sa DA CRAO. Ngayon po, ano pa po yung iba't ibang capacity building measures po na ibinibigay natin sa ating mga magsasaka para mas maging efficient sila at talagang masunod nila itong objectives ng ating opisina? Maraming salamat po sa People's Management Association of the Philippines at sa ika-13 Makatao Awards sa pagkilala sa aming programang Public Eye bilang social media platform na nagpapalaganap sa kamalayan ng mga labor issue at usaping panlipunan. Ang parangal na ito ay alay namin para sa bayan. Isa sa bawat 3 babae ang naging biktima na ng pisikal, sexual o emosyonal na pang-aabuso. Sa Pilipinas, higit 4 na milyon na ang nakaranas ng karahasan. Ang ating panawagan ngayong 18-day campaign to end violence against women. Magkaisa para sa isang bawa-free na Pilipinas. Maging sino ka man, may magagawa ka upang matuldukan ang karahasan para sa kababaihan, para sa kinabukasan. Hanap mo ba ang mga usapang makabuluhan? Sa Straight Shot, bidang-bida ang inyong mga kwentong kakaiba. Samahan si Vina Araneta tuwing Sabado, alas 3:30 ng hapon. Diretsahang usapan para sa bayan. Straight Shot. Dito lang sa inyong PTV. Maya por Sentro Luzon. Ini ing PTV Balitang Kapampangan. Papasik na nga ning Department of Migrant Workers reng kapamaralanan da bang mi protektan la reng overseas Filipino workers. Keng programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ng Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, tinas at basic na nga ning ahensya reng keng legal, financial at humanitarian assistance keng kapamilatan ning Action Fund. Mabutya keng at keng dinalan alibong OFWs reng may kinabang keng Action Fund na ning DMW. Manibat anyang miluklukya keng pwesto i Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Balabalaw siya mo naman ing daraptandang digitalization na ning DMW. Samantala, yayampang nanemaning bagong bayani ng mundo serbisyo caravan reng niyayaliw ang serbisyo. Iba't ka reng niyayaliw ang ahensya ng gobyerno. Mabutla keng adwang 1,500 OFWs reng apagsilbiyad da reng caravan keng Alcobar keng Saudi Arabia. May kipagpulong ya in Quezon City Police District keng QC Department of Public Order and Safety para keng pamagadya keng marapata kilos protesta keng Domingo. Layo na ning coordination meeting masiguro ya ing seguridad
kapayapan at kayapan. Antimo naman rin kapagadyan keng emergency at malagwang pamagrespondi keng aldonaning pamagtipon kambenaniti. Memyenong emergency evacuation briefing ng Emergency Response Integration Center. Pinirma na lamo naman keng Memorandum of Undertaking in Quezon City Government at Trillion Peso March Movement bang makapagadya at mamyetanda na ning karelang koordinasyon para keng ligtas at masalese pamagtipon. Oren, Reng Balita, kenga Manong Siswan. Ngening kayo rasan. Para keng haliwa pang updates, i-follow you kepo keng kaming social media platforms. Yakpuin ke kontalasuyo, Arlukiar Motas, para keng Pambansang TV, naning Bayong Pilipinas. Dakal pong salamat. Maya po oras, Labuan, Kapampang. Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Lani Gadon, live dito lang sa PTV. At nagbabalik po tayo sa pag-usapan natin. Manong, sundan ko lang po yung Yes, ating please. napag-usapan kanina. Aha. We already have young farmers being inspired po by our program sa DA Crown. Ngayon po, ano pa po yung iba't ibang capacity building measures po na ibinibigay natin sa ating mga magsasaka para mas maging efficient sila at talagang masunod nila itong objectives ng ating opisina? Especially young farmers. Yes. Women and men. Okay? Yes, Ella. Okay. So meron po tayong programa sa ating mga batang magsasaka or i-encourage sa ating magsaka. Una po yung ating 4-H club natin, no. Yung mga asosasyon na to, tapos binibigyan sila ng pagkakataon minsan iti-train sa ATI, yung ating training center ng Institute ng DA ng Agriculture, at may pagkakataon po sila na minsan ay ipapadala pwede sa Japan kung meron. Meron din po sa Taiwan. Supported so, sila supported talaga. po yan. Yan ay isang programa annually yata. Hindi ko po masyadong kapisado, pero ginagawa po yan sa Department of Agriculture to encourage our... Alam mo, Sharia, balikan ko lang yung programa yan. Because sa akin, promoting the values of producing, being a farmer, being a fisherman, Yes. ay napaka-importante dahil sasabihin ko sa inyo ng isang sad experience ko as a local government official. I discovered in Pangasinan. Pangasinan is a rice-producing province, one of the biggest. No, we can improve even better. No, but huwag na muna natin puntahan yun. Ang problema ko at that time, kumukonti ho yung farmers. Yeah. Yun hong mga ibang lugar na kailangan nilang how do you call it? They start to transplant. Wala silang makuha, so they have to import. Yes. Okay. Number 2, pag-harvest, wala silang agricultural workers, hahanap sila na magkokontrata na may thresher, etc., etc. So, what I'm saying is, I am concerned na habang maganda ho yung resiliency programs natin, we have to have enough farmers and farm workers for the next generation. Tama. Mayroon ba tayo? Yun nga po, yung ipinapakita po namin dito, sabi nga namin po, pilot, maliit na budget. Ang naisin po namin talaga, kagyat, na ito po ay ma-adapt ng mga banner programs natin. Kasi po yung billions of pesos ay nakalagak po or naka-allocate sa mga banner programs namin. Yung dinescribe po ni Miss Ella kanina ng mga young farmers, Yes. ito po ay hindi po pondo po ito ng AMIA. These are also technical assistance that is being provided to us by the Taiwan government and even Japan, no? Para sa pamamarang ganito, babalik sila. They have a work program at para mapakita nila na
it works in other countries by means of this, at sila po mismo ay gaganap po bilang mga future farmers natin. Kasi po, Manong, aging na po ang ating mga farmers. Disappearing na. I will tell you, kasi sabi sa akin dun sa when I was the governor, nag-immigrate. Well, they went overseas to be overseas workers. Ngayon as you were explaining, Agnes, may naisip ako, the number one infrastructure, if I will just call it infrastructure, it's a resource ng ating bansa ay tao. In this particular case, very important po yung farmer at yung fisherman. They produce the food. Okay, food security. Wala hong amount yun eh. It cannot be computed. Kung wala kang pagkain, paano ka? No? So, kung tayo po, I'm just addressing this theoretically, umuutang ODA, Official Development Assistance for some infrastructure, bridge and road. We can do that even better. Mas uutang ako para ito i-invest ko, so I will have a full range of producers of food in my country. Papayag ba kayo doon? Opo. Yes. Dapat po kasi napakita talaga natin na ang pagsasaka ay it's a lucrative business. It's a business approach. Hindi lang siya livelihood or lifestyle lang. So dapat maingganyo natin sila at mapakita natin in that Amiya village na mula sa produksyon kayo ay gagraduate, magtanim kayo, mag-test kayo, at sa susunod pwede na kayo mag-process at maging enterprise kayo. So sa dulo, talagang it's going up the value chain. And in the process, it's not only profitable and sustainable, it is actually a necessary national effort to survive. Yes. Kasi kung mawawala kayo, mga farmers at mga fishermen, the right of the country to survive, medyo maapektuhan. So, hindi ko palalayuin ito. The capacity and the right to produce is a matter of right for the farmer and for the country. Yes. At yun sinasabi ho ninyo to adapt is part of survival. Yes. So it is also a matter of right that has to be protected, that has to be enforced by the citizen. Yeah. So kung dun sa lugar ko, assuming lang, Agnes, panay baha, panay o tagtuyo to whatever, and I cannot plant, I can sue government for not doing something to help me, as a matter of right, be a productive person, not just for me, but for the country. Of the society. Mamaya, sabi sa akin ni Shari, hihimayin niya lahat yung mga programa ninyo, pero doon ko iuwi. Yung ginagawa ng farmer, ginagawa ng fisherman as a producer of food is a matter of right and a matter of national security. Yes. For all of us. Palagay ko pinapalakpakan niyo yun. But, sa totoo lang, yun po ang ambisyon ng lahat. And I'm happy to see na dito sa Department of Agriculture as of now, they have a ad hoc office. It's an ad hoc office po. Ayaw kong pakinggan yung ad hoc. Kaya nga po. It should become a permanent office with permanent office. I'm sure there is a plan to do that. Yeah, At importante, the whole country must be ready. Na sabihin, importante ang magsasaka. Importante ang magbibigay ng pagkain para sa atin. Home is where your health journey begins. Huwag palampasin ang weekly health advice mula sa mga eksperto. Masasarap at masusustansyang recipe. Guided exercises to boost your fitness levels. Tips to keep our fur babies happy and healthy. At iba-ibang fun activities na perfect pang-bonding ng buong pamilya. Ito po si Niña Corpus. Samahan niyo kami tuwing Sabado alas 7 ng umaga para sa simula ng healthier and happier lifestyle ng buong pamilya. Health at Home. Dito lang sa inyong People's Television.
makibahagi sa pagpapalang dala ng banal na misa. Sunday Live Mass with Reverend Father Fidel Rura. Linggo, alas 9:30 ng umaga. Dito lang sa inyong People's Television. The best way to understand a place is through its food. Kaya naman, halina't mabusog sa kaalaman at kainan. With your host and food buddy, Leslie Ordinario. Ang kasama nyo sa food venture that'll satisfy your taste buds. Dito lang sa It's Fun, tuwing linggo. Alas 10:30 na umaga, dito lang sa PTV. At this point, dapat maipaliwanag lalo ng ating mga kasama. Anong itsura itong Amya Villages? Ito ba talaga ay grupo ng mga tao na nagsasarili sila doon kung ano yung inaani nila, yun din ang kinakain nila? Kasi kung ganun man, nakakainggit. Kasi ibig sabihin, self-sustaining sila eh. Hindi nila kailangan yung, tayo ngayon, mahilig tayo mag-grab ng mga pagkain, magpa-deliver ng mga pagkain. Ngayon sila yun nga po, ngayon sila mismo yung nagtatanim, sila yung nagpapalago at sila rin nagbebenta at kumikita po sila doon. At yung Chari, how do you organize them? Cooperative? Yes. Are you doing this? Opo. Pwede pong cooperative, pwede rin silang basta registered sa DOLE. So, may na rin kasi registration sa DOLE ngayon. Yeah. So, kahit hindi pa sila co-op, it's an association registered with the DOLE. Chari, naisip ko lang. Sa napaka-importante, ilan yung centers nyo? 200? 269? Villages po, Okay. 269 po. I wish that you could come up with some award. Gawad, ginto, whatever, to all of this so that Meron na po. Kaya lang po, hindi pa national ang scope. Regional pa lang ang scope namin. We will Tomorrow have to meron ask, sa yes, please. Region 6. We will have to ask some private sector groups to sponsor this kasi importante. Alam mo yung JC's, in-sponsor nila 10 outstanding young men and women. Napasama ako doon long time ago, no? But now here, 10 outstanding young farmers. Kaya ba ninyo? Kakayanin. Pero po sa pangkalahatan po sa Department of Agriculture, hindi lang po sa AMIA, meron po kaming parangal sa mga sa Gawad Saka. Ito po yung ni-revive. Opo, nagkaroon po. Meron din po kaming mga katangi-tanging kababaihan when I was in a way the chairperson of the God Focal Point System. Kasi mahalaga rin po ang kababaihan. Kasi po hindi lang po lalaki ang magsasaka. I'd like to meet, gusto kong makakilala ng successful young woman. Meron po tayo. Meron po. Meron na po. Maski po, Dadalhin nila dito, Manong, sa susunod. Yun pong first Climate Resilience Award din natin ay isang babae from Bicol and presidente ng Horoan. Alam niyo, Shari knows this. I'm really happy na kayo po ay nandito. Madami pa kayong sasabihin. Sana nga, we will have another episode kayo lang, no? Again, to promote the values of food production under any kind of circumstance. Dahil kung hindi tayo maging producer ng ating sariling pagkain, wala tayo. The way to do it is to make it a matter of right. Yes. The right of every person to produce, to be productive must be protected, it must be enforced. Yes. So, palagay ko nangunguna na ho kayo dyan. Nakikita ko yung kanyang jacket si Ella. Dumadami yung bunga. Buti lang palay. So, hindi lang ho palay. Kailangan talaga natin a nation of producers for the rest of society. Hindi ako magpapasalamat sa inyo kasi pababalikin ko kayo. Ano? And you promised you have to bring a successful woman farmer. Shari. And I think, Manong, maganda kasi itong may bahagi sa ating mga kababayan, no? I was part of your team during the pandemic. And during that time, Manong, very limited yung kakayanan gawin ng mga magsasaka. At kulang din sa pagkain. Paano tayo magpuproduce? Hindi tayo makalabas. We were very restricted, no? Ang daming mga quarantine. Ngayon, marami pong interventions na
na inintroduce yung AMIA. Baka pwede pong ibahagi sa atin. Particularly po ni Miss Ella, na noon pa during the pandemic was with the DA CRAO. So ano-ano po yung mga ginawa natin para matulungan talaga yung mga magsasaka at masiguro na yung ating right to food ay nananatili doon sa ating paggunita at sa gunita ng mga Pilipino. To go into the details, no, Ella, we will take a break. Okay. Kasi isipin mo kung ano yung dapat gawin pa at ginagawa ninyo to promote this kind of values for our people. It has to be it has to be the whole country. They have to honor the food producers. Maraming salamat.